Hello guys, welcome to my channel. Today is Saturday. It's time to collect our cake for our Valentine's Day. And yan, ang means of transportation natin ngayon today is yung ating scooter, non-motorized. So mayroon siyang brake, sarap, brake niya sa likod. Try natin yung scooter. Yee! Downhill. Aerodynamic. Hello. All right. Woohoo. Bas sa likod. Valentine's cake. Woo! Overtake tayo sa kanila, lugi ang mga yan.
Kunin natin yung ating cake. Ayan. Order na. Kunin natin ang ating cake. Guys, hi guys. Nandito lang muna tayo sa labas kasi to keep the social distancing. Mayroong isang tao naghihintay sa loob. Actually, dalawa sila. So, dito muna ako. Mayroong line dito sa floor. Yan yung line sa floor na hindi pa pwedeng pumasok pag may naghihintay sa loob. To keep the social distancing. While naghihintay tayo, makikita nyo yung tower na yan. Yan yung parang monumental tower nila dito. From 1914. So, tingnan natin mamaya. Yan yung clock tower dito sa Wildston. So lapitan natin guys, tingnan natin. So ito yung mga sundalo, nakalagay yung mga pangalan nila dito. World War. Yan, dito. Yung clock tower. To our glorious death, 1914 to 1918. Yan yung mga pangalan ng mga sundalong mga namatay. Yan yung clock tower natin. So time natin dito is 11:40. 11:40. Yan. Yan ang clock tower dito. Yan o, may mga nilagyan silang puppy dito. Mga puppy may pangalan. Yung garden. Sa loob, so hintay muna tayo dito sa labas guys. Lamig. Minus, 0 degree today, 0 degree. Maganda nga kasi may araw, at least may araw. May araw din doon, kaya okay lang siya. Ayan guys, nakulik na natin yung cake. Andito na. Nakahang na siya sa scooter. Pero hindi na tayo mag-scooter kami, baka masira yung cake natin. So maglalakad na tayo pabalik. Let's go, let's walk. Let's walk. Let's walk. Walk tayo. Let's walk with the scooter. Lakad lang. Isisira yung gate natin eh. Lakad lang. Hi guys, yan, nakarating na tayo dito sa bahay. Nandito na yung cake. Sabi nung babae, ilalagay daw natin yung sa fridge itong maganda nating Valentine's cake! Yay! Lalagyan natin sa fridge. So yan, nakalagay dyan, Happy Valentine's my love. Gagamitin natin yan bukas sa Valentine's Day. Guys, nabili na natin yung cake. So bibilin natin ngayon sa Valentine's bukas para kumpleto. Bili tayo ng roses. Roses. Ito lang sa kapitbahay. Meron kaming Lidl dito. Ayan. Lapit lang. Yun. Lidl na yan. Lidl. Tayo sa tawiran. Bili tayo na maganda. Ito na lang, okay na to.